Oh. Yeah. May puto na. May puto. Tignan ang tinatapakan mo, Maria. Pasyal tayo sa daya. Bahay nga. Oy! Inside! Inside naman ating view. Nyalalaob. Ha? Ararawan? Tukak. Kadamati makina dito. Payaw po nyo. Nagbanbanog kay manan. Kay kiti malato ba ito? Normal pastel daw manan. Ada tito kak na. Kat adot di rabi eh. Kota niya, hawakan mo na to. Power bamboo ninja. Baca ko pa yambo. Bamboo power. Baca ko pa yambo. Paano pag nagpagalitan? Follow me. Dito nagtatanim ng guyabano yung papa ni Vincent. Papa ni Vincent? Dito. Bakit mo alam? Guyabano. Isa kanila to. Sa kanila itong mundo? Oo, itong malaking to sa kanila. Mga ganyan? Oo, sa kanila. Itong inapakan mo. Sa kanila yan. Inaapakan namin yung sa kanila. Oo. Oh, merong mushroom dun. Oh. Yun oh. Mushroom. Mushroom yun. Ang dami nila oh. Kunin ito Ano? apple. Naubos na yung star apple. Yung umakyat ng part 2. Ngayon pig. Pato yan. Ayun! Basta. Damadik ka na lang. Ne, timakin. Malapang tawato. Ah! Yak, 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 yak! Tidak namatay si Pato. Fern. Siguro. Mading awam mo ti ilaok. Salak. Oh! Inside. Okay. Bakit? Kailangan sa mga alis yan, alis. Gagawa kang fire. Oo, luluto natin yung duck. Ilutin natin yung... Akin! Di ako na lang anak. Baga masisunod ka din. Water date, natatakpan mo ako. Isunog ko ito sana para may fire. Fire. Kagamba. Mga bat. Sino nagpatanisan ka? Pagpabalay ng tao, pagpabalay nila. Sumutiwa pantakin may sasakong panglitson. Good. Oh. Yung may sapalang ay patatangat ko lang. Nalakalay ta. Bulunod diluwang ni pagitan nga mula sa tapal. Mawakad ka man na nanaw. Kasi ano, ganado ah. Ganado ah. Kali ikaw lang maminsan lang mo. Oh, ganun eh. Stay.
Dito'y daya. Ay, isa baling tikwanan no kasta. Talaga klaslakan niya ako ito na. Po, may dati okay na kunak lang na pato ko bulong maka iti karga na. Yan, dahon po yan ng bayabas at saka suha para pantanggal ng lansa. Ni, sayang di jay. Taba. Tataba dati bato. Ta. Isina tayo pang adobo. Ta alsaman tayo na duma. Okay, ito yung ating sinampalukan. Ay hindi, kinamyasan pala na pato. Okay, bawang. Tsaka yung ating luya, dinikdik na luya. Sibuyas. Okay. Tsaka paminta. Yung iba ilalagay natin sa adobo. Okay. Ayos, so lalagyan natin to ng kamyas pampaasim. Ato, itagay ang bunga na nga paso. Okay, ayos. Basta. Pisok mo amin. No, permi nga kwa ni mas ita pulutanan kahit na maluto. Ay satan. Ayo satan, bening mo ta. Okay. Timplahan tala tate. Mong ni ko sa makmak nga size. Ay wait. Pan nakalo dito. Talikodan da. Takal ka no. Datta ka no nay. Da ko go. Yellow. Ay dita. Unsa. Kahit nya nga pinartida. Kamo tartara nun na baka makabulos ko may tuyo. Kaya na ulag. Datta ka na say. Datta. Why? Nya piklat. Biklat ka no ay. Sabi mo tayo, tikayo. Parang paglawakan. Namano, ada ka na eh. Pare, masilang. Ito, saba. Kining kamte piyas na.
Oh, repias ti puno inta na yun. O, dito ayos ata. Okay, so pwede nang pulutan ito. Ayos. Meron pang mangga. Siyempre, hindi mawawala ito. Si San Miguel. Tikman natin to. Ayos. Malambot.